ayan ayan, na nilagyan na namin sa dito, mga box na report na kailangan niyang i-ano kasi month-end na. Kaya ayan. Na-video ko. Tinatawag ko siya house tour kasi parang, syempre, ito na yung bahay namin. Ito na yung aanuhin namin. So, ay, wala. Ay, may! So, yan yung kitchen. So, in fairness, ito yung gusto ko. Maraming mga, anong tawag dito? Mga cabinets. Hello guys, good morning. Today is October 30, 2018. Today is Tuesday pang no. Today is Tuesday at ngayon kami lilipat. Yes. So, ano yan, nagluluto ako ng corned beef ngayon. Gusto niya yung timit ko. Ito yung na-haul ko to, i-upload ko yung video sa haul nito. Di ba ang ganda? Huwag natin ibaba kasi wala akong bra. Pero kagabi na busy kami kasi ayan yan, nilagyan na namin sa dito, mga boxes, may mga pangalan na yan nakalagay. Mga toys, may mga ano dyan, yung washing machine na dun sa ilalim. Actually, medyo marami pa talaga kaming ililigpit, pero maya-maya na lang kasi mamayang gabi pa naman kami aalis. Kasi may ano kami, inanuhan namin yung jeep. So, ayun. Kasi Papa, ayan, maaga siyang may ginagawa siya na report na kailangan niyang i-ano kasi month-end na. Kaya ayan. Na-video ko. Nag-CR pa kasi siya. Pero ayun, yung mga sinampay ko, ayan. At least, medyo, inano ko na lang, malapit na yan matuyo. Maya-maya. Kasi kahapon ko pa yan nilabahan. So, ayun. Medyo excited din ako kasi excited ako ipakita yun sa inyo. Please lang, huwag kayong mag-expect, okay? Maliit pa rin naman siya, pero mas maliit itong inupahan namin. Mas maliit ito. At saka yun, basta, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Pasensya na guys, kung may muta kayong makita, kasi hindi ako nakapaghilamos. Tinamad ako. Pero, ayun, sasabihin ko. Pero hindi pa kami nakapagbayad. Mamaya pa kami magbabayad. So, yung susi, kukunin namin mamaya. Maaga kasi kami nga alis ngayon dahil didiretso ko mamaya sa PLDT dahil ipapatransfer ko yung linya doon. So, mga matagal-tagal pa naman yan. Mga 1 week ata. Hindi ko alam. Pero, ayun, kailangan ko i-transfer. Gusto ko sanang ano sa fiber kaso medyo malaki yung babayaran ko doon. Alam niyo naman, pag maglipat bahay, daming gastos, diba? Magastos pa tayo sa mga ano. So, next time na lang. Pero, yun. Yun lang yung update, guys. Kasi medyo makakalat pa. Ayan, guys. Paalis na kami. Kasi ganyan ako magbabayad, diba? Tapos, nakakatawa. Mayroon pang biodata, diba? Para nag-a-apply lang. Kasi, ano to, hiningan kami ng biodata ng may-ari. Kasi para daw, alam nila kung sino yung mga nakarenta doon. Tama nga naman. Saka ko lang na-realize na, oo nga naman. Kasi, dito yung may-ari kasi hindi niya kami talaga hindi talaga kami kilala na ano. So, doon talagang business talaga siya. So, ayan. Kay Papa lang niya biodata yung aming ginawan. So, kasi siya naman yung ilaw ng tahanan. Charot! Pero, ayan. Tapos, bibili kasi ako mamaya ng dustpan. Kasi yung dustpan namin, naputol yung ano niya. Kailangan pa naman namin yan mamaya, diba? So, yun. Yun lang yung update. Update ko kayo mamaya. Hello guys! Good afternoon. So, today is yung araw na maglilipat kami. Tinatawag ko siya house tour kasi parang, syempre, ito na yung bahay namin. Ito na yung aanuhin namin. So, gusto ko mag-start tayo dun sa baba. So, dito, meron tayong gate, guys. Ayan. Meron tayong gate. Tapos, pakyat tayo dito. Meron tayong hagdanan kasi sa second floor kami. So, meron tayong hagdanan. Diba? Exercise. Ito, meron dyan sa taas. Yan. Dito yung amin. Sa labas, meron naka-grills. So, safe siya. Kasi naka-grills talaga yung ano.
So, ito yung aming door. Ayan. So, pagbukas, yun, feeling kay Gadong. So, ito yung kabuuan. Ayan. Marami kami dito guys kasi may pinasama ko mga sister-in-law ko, brother-in-law, tsaka yung ano niya. So, ito naman, ano to? Wait, sabi. Ito yung, may cabinet na ano dito. Hindi ko alam kung sa may-ari nitong or yung sa dating nag-rent, hindi ko alam, pero ayan, at least 'di ba may na tatanggalin na lang tong niya. So ayan, meron siyang cabinet. Ayaw, hawa. So yan, busy na si Hagrid. And then dito na part dyan, walang lalayo ako para at least makita nyo yung kabuuan niya. So yan, may space pa dyan. Pero feeling ko yung TV namin dyan namin ihahang sa wall na yan. And then this part, eto may, hindi ko alam bakit siya naglagay dito sa, ng ganito. Eto yung CR. So, yung CR namin, yan yung itsura niya. Ayan, medyo madumi pa siya, no? So, ngayon pa kami maglilinis. Pagbukas, yan yung itsura. Medyo madumi na yan ang no? So, yan yung itsura ng CR. Mas maluwag ito compare dun sa dati namin minuupahan. So, meron siyang sink dito. So, kailangan talaga siyang linisin. Then, dito meron ding, meron itong tubo para at least kung may ihahang kang towels or what. So, medyo mataas yung ceiling niya. May shower. Check natin kung Ay, wala. Ay, meron pala. Akala ko sira yung awan. So, ayan. So, kailangan namin linisin niya kasi para naninilaw na yung floor at saka yung bowl. So, yan yung itsura niya. Hindi naman siya pabonggang So, ayan. At ayan. At saka dito na part na to, may free na sila na may free talaga. Meron ng bed. So, ito yung bed. So, ang itong bed, hindi ganito yung ipo-form namin. Parang namin siya. Wala siyang room, guys. Actually, meron daw tong division. May room daw to. Pero pinatanggal nung nag-rent dito. Kaya, wala na siyang room. Pero, ang gagawin namin dito, siguro maglalagay na lang kami ng curtains. Hindi ko alam. Basta yun yung Tapos, eto, naka-grills yung tawag dito, yung window. So, ayan, maglalagay tayo ng, sana maganda yung, hindi kasi kagandahan yung aming curtains. So, bibili tayo ng curtains, pero hindi pa ngayon. Bibili tayo ng curtains na medyo, naman, pabongga. So, yan yung itsura niya. Ayan yung labas. No, dili. And then, dito na part, meron dito, ito CR. Dito naman, merong dito. Mas maluwag to guys mas maluwag ito. Mas maluwag ito compare doon sa inuupahan talaga namin. As in, maluwag siya. Hindi naman sobrang luwag, pero maliit pa rin naman to, pero parang na-maximize nila yung space ng room. Kasi ang may-ari nito is engineer din siya. Marami siyang mga ganito, mga paupahan ng mga ganitong business niya. So, ayan. So, eto naman, gusto kong gagawin na lang guys to kasi para nakikita nyo. Maganda sana yung may, para nakikita nyo. Eto, at least ito, meron na kaming computer table. So, plano ko pa namang bumili ng So, eto, meron na computer table. Tapos, sa ilalim, pwede kang maglagay dyan. Actually, malaki siya. Pero, ang ilalagay namin dito is yung refrigerator. Kasi may outlet kasi doon na malaki itong paglagyan. So, ayun yung itsura niya. Hindi ko alam kung si Papa na lang bahala kung ano yung gagawin niya dyan. And then, dito na part, mamaya na lang tayo dyan. Tapos, dito na part, ayan. Ito yung niya. So, dito na part, parang front nung feeling kay Gadong. Kasi nagpapaba, yung ko eh. Yung front, ayan, yung front. Ito naman, dito yung front niya is ito na yung kitchen. Ayan, para makita nyo yung nakita ng malayo. So, yan yung kitchen. So, in fairness, ito yung gusto ko. Maraming mga,
anong tawag dito? Mga cabinets. Maraming mga cabinets dyan. So, start tayo dito muna, no? So, dito, eto yung nagustuhan ko. Kasi, dito na part, mayroon kasing pataas dyan na kwarto din. Dito sa baba, parang inano nila yung space kasi sayang daw. So, ang ginawa nila, parang parang another room na maliit. So, dito namin ilalagay yung mga stocks sa Shopee. O, diba? Bongga. At least may mga matatago. Hindi man lahat matatago dyan, pero at least mababawasan yung mga ano. So, ayan. Tapos, eto na. Dito, eto yung mga gusto ko kasi may mga counter, ano na siya, churbalu. So, dito hindi ko alam kung yung nag-rev dito, bakit ang dami niyang mga bottled water, hindi niya tinapon. Pero, ayan, yan yung lilinisin namin ngayon. Kukunin namin lahat yan. Tapos, mamaya papakita ko sa inyo yung labas, ha, nung may basketball court kasi dito. Basta maganda siya. And then, eto, akala ko it's hosed. Kasi parang ano siya, diba? Pero wala siyang laman. Ayan, o. Wala siyang laman. And then, eto naman, para magluluto ka. Kaso, yung amin is oven. Oven kasi yung amin, eh. So, pero hindi ko alam dito, meron namang lagayan na, dalawa na naman. Kaya ganyan siya guys, kasi nagsaboy ako ng mga asin kanina bago kami pumasok. Huwag niyo nang itanong bakit. Tapos, eto naman, dito sa ibabaw, meron namang organizer. So, diba, ito yung mga gusto ko. So, eto, yan. Eto, namin to. Ipapaayos namin. Wow! Kasi yan yun, may mga kasama akong mga ano. Dito din. Eto yung mga ano niya. Tapos eto, dito na ilalagay yung gas. Pero paano gaano oven yung amin, gas range kasi yun. So, magagamit lang namin to sa kung ano yung gusto namin ilagay dyan. Then, maliit lang yung kanilang sink. Maliit lang siya. Ayan. Pero, ang gusto ko is parang mahaba yung kanyang counter na ganyan. Tapos, ito yung bintana niya. Hindi ko alam kung ma-open. Ang cute naman. Ang cute. So, ayan. Pwede mo siyang ma-open na ganyan. So, ayan. Dito din, meron ding mga marami siyang cabinets. Ayan. Ang daming tubig. Tapos, dito, i-close natin ito. So, dyan sa part na yan, so dahil yan yung kitchen, dito sa part na to, itong maliit na door, ito yung palabas, dyan ka maglalaba. So, let's open. So, ayan, medyo hindi siya ganun kagandahan yung ano niya, no? Pero, okay lang. So, ayan, meron tayong gripo dito. Ayan. Yan, medyo madumi pa. Lilinisin natin yan. Meron na yung mga sampayan dyan. Ayan o, may mga sampayan na. Pero dadagdagan ko pa to kasi alam nyo naman ako magsampay. Ang dami kong sinasampay. Dito, plano namin ilagay yung washing machine. Dyan. Para at least hindi na masyadong crowded sa loob. So, ayan, hindi naman siya hindi siya ganun kabongga. Pero, ito yung nagustuhan ko kasi may space ka talaga na maglalaba ka. Yan. Talagang na-maximize yung space. So, naka-grills din siya. So, yung aircon dyan, pwede ka maglagay ng aircon. Pero kung wala kang aircon, kakaya naman, pwede ka na lang may kahoy na hindi lalagay sila dyan. So, kami na lang yung maglalagay. So, close natin yung door kasi yung mga bata lumalabas. Ayan. So, ano ni sulod ka? So, yan yung itsura niya, guys. Inom muna tayo ng tubig. At nakalimutan kong magpaalam sa inyo. So, yan yung itsura niya, guys. Hindi ko pala pinakita sa inyo, guys. Ito yung, sa nito, merong basketball court dito. Malalaki yung bahay. Kung may sasakyan ka, pwede mo siyang i-park dyan.
So, yan yung aming car. Charot. So, yan, may basketball court dito. Pwede kang maglaro dyan. Malaki yung mga bahay dito, guys. So, ayun. Yun lang yung may papakita ko sa inyo. So, I hope you guys enjoy. And, please pray for us. Pray for us. See you tomorrow. Kasi, See you tomorrow. Bye. uy! Ano pa si Ryan? So, yun lang yung maiano ko sa inyo for now. Kasi mamaya pa yung mga gamit namin. So, maluwag pa siya na. Maluwag pa. Pagdating ng mga gamit, mamaya sisikip na to. Mama. Bye-bye! So, ayun. So, I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe. And see you in my next video, guys. Bye-bye. Babush! Sis! Paiyak!